So a few months ago, I bought the Asus ROG 3. I think that was September, I believe. Then few weeks after or few days after, I don't know, yeah, maybe few weeks after, in-upload ko yung unboxing ko niyan. Hindi ko na nagawa ng review kasi yung mga panahon na yon is yung mga panahon na down ako. So, pero hindi natin pag-usapan dito yon. Then a few months after, I think naunang mag-release yung Samsung Galaxy S21. Mas nauna nag-release yung Samsung Galaxy S21. Then a few weeks after, nirelease naman ni Asus yung kanilang ROG 5. Then a few days or maybe weeks after, my ROG Phone 3 died. Okay, namatay siya hindi dahil sa pangit yung phone, namatay siya hindi dahil sa nasira yung phone. Well, nasira siya. Pero hindi siya namatay dahil sa like yung hardware issues or software issues, hindi. Namatay siya dahil sa human error. Or in short, namatay siya dahil sa katangahan ko, dahil sa akin. Okay, don't get me wrong, the phone is great. Sobrang ganda ng phone. Sobrang like, akala ko yun na yung magiging phone ko for the rest ng buhay ng phone. Basically, no? Hanggat gumagana yung phone, akala ko ayun yung magiging phone ko. Pero unfortunately, hindi. Okay, so actually, I just got home from Green Hills. Bumili ako ng Samsung Galaxy S21 Ultra. Okay? So, nabili ko siya sa Green Hills. Hindi ko siya nabili sa Samsung store. Nabili ko siya sa tao. Naghanap lang ako sa Facebook Marketplace. Kasi ang mga Samsung Galaxy S21 or mga flagship phones ng Samsung is hindi sila Snapdragon. Well, at least dito sa Pilipinas, yung official is hindi Snapdragon. Okay? Exynos. Ako, ayoko ng Exynos. I'm always going doon sa pinaka high-end. So, yung ginawa ko, since gusto ko ng Snapdragon, naghanap ako sa Facebook Marketplace, then naghanap ako din ng Snapdragon, and ayun. So, I can't fake my excitement, no? Usually, yung mga taong bibili nito or mag-unbox is excited sila, sobrang saya nila. Well, ako, don't get me wrong, masaya naman ako sa binili ko. Pero, like, siguro mga 5% lang. Kasi, nanghihinayang ako sa phone. Ganito kasi nangyari. Kagabi lang, literal kagabi lang, is matutulog na dapat, hindi naman kagabi, siguro mga kanila madaling araw. Matutulog na ako, kasi tapos na mag-work, and etc. Pinatay ko yung ilaw, so madilim na. Accidentally kong natapakan yung phone. Natapakan ko siya sa kama. Alam nyo naman yung kama, di ba? Lumulubog siya. Kasi syempre, kama, malambot, di ba? Lumulubog. Inapakan ko yung kama, hindi ko napansin, nandun pala yung phone. So, alam nyo na yung mangyayari. Lumubog yung phone, ang bigat kong tao. So, nasira. Nadurog. Okay, nasira yung LCD, nasira yung likod niya. Kasi, likod kasi nun is glass. And nasira rin yun. Kaya, ang nangyari nun, na-down ako, iniyakan ko yung phone. Tapos, ayun, konting kwento lang. So, ayun yung nangyari sa phone, human error dahil sa akin. Okay, so walang kinalaman dun yung hardware, walang kinalaman yung software. The phone is great. So, ayun. I did reach out to Asus. Sabi ko, baka pwede akong bumili direkta sa kanila ng ROG 5. Pero sabi naman nila sa akin is, wala silang stock. Wala pa silang stock. Kasi ang gusto kong ROG 5 is yung Ultimate. Okay, kaya ang binili ko is etong S21 Ultra. Naghanap ako sa Facebook Marketplace, and ayun. Bakit hindi ako masyadong excited? Kasi nanghihinayang ako sa phone. Ako yung tao na ang pagmamahal ko sa bagay is parang pagmamahal ko sa friends ko, sa magulang ko. Sounds ironic kasi kung ganun ko sila kamahal, bakit hindi ko naaalagaan? Yun. Pero well, wala tayong magagawa. Accident is accident. So, ayun. Anyway, so ayun na nga, nasabi ko na yung background, kasi sabi ko na kung ano yung nangyari doon sa phone. So, eto na yung phone. Kakauwi ko lang, literal, wala pang 30 minutes, kakauwi ko lang. And, ayun, binili ko to. So, binili ko to, this is not sponsored. Binili ko to, pumunta ako sa Facebook Marketplace, naghanap ako din ng nagbebenta. Tapos, galing ako ng Green Hills kanina. Tapos, this is the 512GB variant. Tapos, 16GB ng RAM. Well, basically, para lang siya nung sa ROG Phone 3 ko. So, ito yung resibo, binili ko. Tapos, ito na yung product. Okay, so this is going to be the kumbaga, quick unboxing lang. Well, quick unboxing, hindi ko alam kung ilang minutes na tong video na to. Pero, anyway, so ayun, Samsung Galaxy S21 Ultra, no? Samsung Galaxy S21 Ultra, 512GB ng memory or ng storage.
tapos 16 GB ng memory. Tapos ang color niya is yung Phantom Black. Binili ko to sa halagang 60... Magkano ba bili? 62,000, 62K. Okay, 62,000. Pag sa ano ako bumili, sa mismong Samsung store ako bumili, ang bigay nila is hindi ko maalala, may 67 or 69, something like that. Tapos meron silang freebies. Ito wala akong freebies. Kahit yung tempered glass wala. So yung mismong unit lang, product lang. So ito na yun, ito na yung unit. So bubuksan na natin. Nabuksan ko na yung seal, no? Sealed to, sealed. So this is totally brand new, sealed. So syempre i-check ko doon. Binuksan ko na to, well, nabuksan ko na doon, pero yeah, whatever. Ayan, sealed siya, pero tinanggal ko na doon yung seal. Bubuksan na natin, and ayun lang, sobrang straightforward. Ayan na agad yung phone. Phone. Mamaya na yung phone, tignan muna natin yung sa loob. Hindi ko lang kung ano to. Sticker na parang ganito lang yung specifications niya. Tapos IMEI. Tapos ito na yung charger. Ito nga palang unit na to is, nagtaka ako kasi bakit walang charger. May kasama siyang cord, pero wala yung plug. No? Kumbaga meron siyang cord, walang saksakan. So sabi naman ni Angelo sa akin, yung kasama ko dito, is gano'n na talaga yung mga Samsung ngayon. Wala na silang kasamang gano'n. Wala rin to kasamang earphones, unfortunately. Pero ayan, ito yung, hindi ko alam kung saan to galing, pero open line siya, meaning po pwede to sa Globe or sa Smart. Tapos ayun, hindi ko alam kung ano to, Samsung Pay. Nakasulat in Korea ata to, hindi ko sure. Tapos warranty card. Tapos sa loob nito is meron pa tayong, I think this is the guide, quick start guide. Ayan. Tapos isa pa is, ito na yung mismong cable niya. Ayan, Type C to Type C. Tapos sa likod niya is yung pang-open ng SIM card. Ayan. So, specs wise, hindi ko alam kung ano yung specs nito kasi, well, may balak akong bumili ng phone pero hindi ko inaakalang agad-agad makakabili ako ng phone kasi namatay yung ROG phone 3 ko. So, hindi ko to napaghandaan, hindi ko nakita yung specs. I am a Samsung user ever since. Ever since mawala yung Nokia, Samsung user ako. So, Nokia and Samsung lang. So, Asus yung pangatlong brand ng phone na nahawakan ko or nagamit ko. Tapos, ito, Samsung user talaga ako. So, initial impression ko, halos same lang siya nung ROG 3. Halos same lang. Pero, sa pagkakaalam ko, this is 6.8 inches. Tapos, yung ROG 3 is 6.59. So, medyo mas mahaba siya. Ayan, medyo mas malaki siya. Ng konting-konti lang naman yung difference niya. Ngayon, katulad ng sinabi ko, wala siyang tempered glass. Kasi, well, binili ko to sa Green Hills. Kumbaga sa tao lang. Store siya. Pero nakipag-meet up lang ako sa tao. So, ayun, wala siya. Wala akong kahit anong freebies. Walang kahit ano. Binili ko lang to kasi kailangan ko ng phone. Okay? Wala naman akong... Actually, wala akong pakialam sa freebies. Ang pakialam ko is yung mismong product, yung mismong phone. So, ayun, quick unboxing lang. So, this is the product. Gagawa ako ng review nito, of course, kasi excited ako dito sa 4K 60 frames na selfie camera niya or yung front cam niya. One of the main, isa sa pinakadahilan kung bakit high-end ang pinili kong build para sa sarili ko is kasi gusto kong mag-transition from 1080p to 4K. Okay? Ang bala ko talaga is, well, mag-April na. Ang bala ko sa birthday ko kasi April. Ang bala ko sa April is bumili ng camera. No, yung target kong camera is the Sony A7S III. Yun yung target kong camera. Pero hindi ko na siya magagawa ngayon kasi, well, kailangan kong mag-ipon pa ulit kasi nabawasan and marami akong babayaran. Marami akong binabayaran dito. Marami akong bala bilhin. So, ang ginawa ko, ito na kinuha ko. Then, pagtingin ko sa specs, quick specs lang naman. Pagtingin ko is, meron siyang 4K 60 frames, 4K 60 frames. Tapos, ang display nito is 120 Hz. Meron itong capable to sa 8K, pero 30 frames lang ata. Wala akong pakialam sa 8K. Bibihira lang ang taong merong 8K display. Kahit ako, hindi ako naka 8K display. Yung display ko dyan is native 4K lang. Kasi kahit ang monitor mo is 1080, pwedeng mag-downscale yun, no? Pagka nanood ka ng 4K quality sa 1080p na monitor, mag-downscale yung 4K into 1080. So, okay lang yun. Pero, pagka 4K display mo, tapos 8K pinanood mo, hindi naman siya nagda-downscale sa 4K, yung 8K. So, I don't know as far as I know, hindi. Kasi nanonood ako ng 8K sample na video sa YouTube, pero wala akong 8K na option doon sa quality niya.
So ayun, gagamitin ko to for video. Hindi ko alam, baka palitan ko na yung camera na gamit ko, yung Canon na 200D. I'm not sure. Pero kung capable niya talaga nito is 4K 60 frames, well, malamang sa malamang, baka palitan ko yung DSLR ko. Baka ito muna pansamantala hanggang sa makabili lang ako noong Sony na camera na target ko. Okay? Isa pa sa nakakalungkot na nangyari, yung phone ko kasi, meron akong ni-record doon na video na para dito sa channel. Yun yung organizing vlog. Yun yung part 2 ng organizing vlog ko. Pero since nandun yung files, hindi na nag-go-off. Well, yung phone ko is active pa. Kaso nga lang, sira na yung LCD, hindi ko na magamit. Okay? Kasi wala na siyang display. Nasira yung LCD, nadurog kasi natapakan ko. Yun yung pangit doon, isa sa mga pangit doon kasi aside from hindi ko nagamit nga ng matagal, nandun yung file ko, nandun yung isa kong video na dapat gagawin. Andun yung organizing vlog ko, kung paano nangyari to, ayan, kung paano ko siya na-improve kahit paano, no? And wala, I think nandoon yung yung triple desk ko, ayan, yung dinagdag ko nandun. Kaya medyo talagang nalulungkot ako and sumasakit yung ulo ko. Pero gagawin ko ng paraan kasi gusto kong i-upload yun Gusto kong i-upload yun kasi isang part yun ng journey ko dito sa channel na to. Gagawin ko na lang diskarte yun. Kasi pagka hindi ko talaga siya na-retrieve, which is hindi ko na talaga siya ma-retrieve. And ayoko naman na itapon yung video na yun kasi sobrang sayang. And part siya ng journey ko. And gusto ko kahit paano ma-share sa inyo. So, didiskartehan ko na lang. So, ayun guys, sobrang quick unboxing lang and sinabi ko lang sa inyo yung nangyari sa akin. Medyo, actually, iniyakan ko yung phone. Yeah, iniyakan ko yung phone. Hindi man ako hindi man halata sa itsura ko na ako yung taong umiiyak. Pero, mababaluha ko sa lahat ng bagay. Hindi naman sa lahat ng bagay. Hindi man umiyak sa soap opera Parang, basta yun. Pero pagdating sa mga bagay and taong mahalaga, importante sa akin, pagka nawala sila, syempre, of course, iiyak ako. Ayun guys, yun lang, quick unboxing. Gagamitin ko na to, sisimulan ko na siya. And wait lang, sige, ita-turn on ko muna. Ayan, ita-turn on ko para sa inyo. Ayan. Also, kanina nung tinurn on ko to for the first time kasi nga iti-check kung tama yung IMEI, tama yung model number, yung mga ganun kasi ng bagay. Medyo kinain ako nung ita-turn off ko na. Kasi yung turn off niya, hindi na dito sa may power button ba yan? Power button. Kasi meron na siyang sarili niyang option. Ayun. May sarili na siyang option para patayin. So, ayan yung phone. Uy. Ayan yung phone. Yan. The button is crisp. Of course, obviously. Kasi this is brand new. Hindi lang ako komportable kasi itong likod niya. Pag nilalapag mo siya, hindi siya flat. Ayan, napapansin nyo ba? Pagka nilapag ko siya, hindi siya flat. Meron siyang awang dito sa ilalim. Okay? Kasi, naka-emboss, no? Nakalabas yung sa may camera niya. Pero sobrang nipis ng phone. Hindi na ako magkakangad ng... Never ko nang gusto yung makakapal na phone. Gusto ko is as thin as possible, no? So, that is it for the video, guys. Sabi ko sa inyo, sobrang quick unboxing lang. And sinabi ko lang talaga sa inyo yung nangyari. Nakakalungkot, yes, para yung feeling na para kang nawalan ng kapamilya. Okay? So, ayun, as usual, kung nagustuhan niyo yung video, hit the like button kasi nakakatulong yun sa algorithm. And also, comment kayo sa comment section down below. Let me know kung anong target yung phone. No? Para sa birthday nyo, or para sa darating na Pasko, kahit matagal pa. Ano yung tina-target yung phone na bibilhin this year? So, definitely let me know sa comment section down below. Subscribe kayo din sa channel, guys, kasi napakarami pang tech-related videos coming up very, very soon. Once again, guys, my name is CJ, and magkita-kita tayo sa susunod kong video. Maraming salamat.